Ang Lambana, ang Ono Women's Artists Collective, ang kauna-unahang grupo ng mga artistang kababaihan sa Angono. Nagmula ang mga kasapi sa iba't ibang grupo, gallery at museo. Nagbuklod sila upang bilang babae, sama-samang itaguyod at pagyamanin ang sining at kultura ng bayang tinaguriang Art Capital ng Pilipinas. Hinalaw ang pangalan ng grupo mula sa Lambana na ayon sa alamat ng Angono, sila ay mga diwatang may puting pakpak na naninirahan sa kabundukan at nagpapakita lamang sa mga taong may busilak na kalooban. Kabilang sa grupo, sina Heidi Huban ng Angono Artists Association, Kay Miranda ng Giant Dwarf Art Space, Sara Mariano Heneblazo ng Neo Angono Artists Collective, Hazel Miranda ng Grupo Sining Angono, Elvira Dulce Santos ng Kuta Artist Group, at ang founding president ng grupo na si Joy Vocalan Cruz ng Angkla Art Gallery. Nasa baba ng hagdan. Sa busilak na kalooban ng mga tagapagtagtag ng Lambana, magiging saksiyan ng marami ang pag-aspas ng pakpak ng kanilang tagumpay at liwanag na kanilang ambag para sa ating bayan. Pakinggan natin ang isang tula mula kay Joy Vocalan Cruz. Tuldok. Pwede naman pala tuldukan ang kahirapan. Pwede naman pala tuldukan ang kaharasan. Pwede naman pala tuldukan ang kasinungalingan. Pwede naman pala tuldukan ng nakasanayan. Pero, hindi pwedeng tuldukan ang kahusayan. Hindi pwedeng tuldukan ang katapatan. Hindi pwedeng tuldukan ang pag-asa. Hindi pwedeng tuldukan ang paninindigan. Kasi walang tuldok para sa nagkakaisang bayan. Walang tuldok para sa lehitimong adhikain. Walang tuldok para sa marangal na pamumuno. Walang tuldok para sa mapagmahal na Pilipino.
tuldok. Maraming salamat, Joy Bocalan Cruz. Sa gobyernong tapat angat buhay lahat. Hindi ito isang pangako. Hindi linyang ginagamit para makakuha ng boto. Ito ay realidad na. Simula nang maglingkod si Leni Robredo. Pakinggan natin ang ilang mga kwento na mga karanasan ng ating mga kababayang taga Rizal. Narito si Neng Zerudo mula sa lakas ng kababaihan ng Montalban. Ako at ang aking mga kasama sa lakas ng kababaihan ng Montalban ay mga padjak drivers. Kami ay nagbabayad ng 60 pesos na boundary araw-araw sa mga may-ari ng padjak. Pero nakilala namin si Ma'am Leni. Nakikinig siya sa aming istorya at tinulungan kami sa pamagitan ng Angat Buhay, Sustainable Livelihood and Training. Nabigyan kami ng pondo para makabili ng sariling padjak. Ang organisasyon ng may-ari ng mga padjak. At dahil dito, 30 pesos na lang araw-araw ang binabayad ng mga drivers. Dahil din sa tulong ni BP, nakakaipon na kami ng butaw. Nakapag-training din ang mga officers namin sa tamang paghawak ng pera. Sa ngayon, may ipon na ang lakas ng kababaihan ng Montalban ng 50,000 pesos. Ramdam namin ang pag-angat ng buhay namin dahil sa pakikinig at pagtulong ni Leni Robredo. Salamat po. Maraming salamat, Neng Zerudo. Pakinggan naman natin si Jam Paul, volunteer ng Community Learning Hub sa Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal. Malaki ang naging epekto ng pandemya at pagsasarado ng eskwelahan sa mga bata at sa mga magulang nila. Nagkaroon ng learning gaps, nahirapan ng mga bata, at nabigla ang mga magulang. Kaya ang naisip na community learning hubs ng OVP at ni BP Leni ay malaki at mabilis na tulong. Isa, ang aming barangay sa Taytay ang nagkaroon nito. Malaking pasasalamat namin. Dahil dito, maraming mga bata ang nagpatuloy ng maayos na pag-aaral at naibsan naman ang hirap ng mga magulang. Ang community learning hubs ay isa ding patunay na kapag may gobyernong matapat, maraming pribadong grupo ang tumutulong. Madami din ang kusa nagbobolontaryo ng galing, pagod at oras. Bilang volunteer operation head, nakita ko ang sipag at inspiradong ambagan ng husay at galing ng mga volunteers. Paano namang hindi? Inspirasyon namin ang servant leadership na instilong Leni Robredo. Sa ngayon, meron kaming 16 volunteers na nagtuturo at umaalalay sa 67 as junior at senior high school at 120 grade school students mula sa Sitio Tapayan Elementary School. Muli maraming salamat, BP Leni. Salamat, Jam Paul. Pakinggan naman natin
ang presidente ng Samahang Aalaga sa Lawa ng mga organisadong kalalakihan, si Sotero Antinero. Mahirap ang maging mangingisda sa panahon ngayon. Maraming kalaban. Presyo ng gasolina, malalaking pispan sa lawa, kakulangan ng gamit, tapos nagpandemya pa. Ang maliliit naming kita lalo pang lumiit. Hanggang sa dumating ang angat buhay na proyekto ni BP Leni. Binigyan niya kami ng puhunan para makapagtayo ng sarili naming tindahan ng mga gamit sa pangingisda. Hindi na namin kailangan lumayo at gumastos ng pamasahay. Naging malapit at mabilis ang pagkuha namin ng mga gamit. Malaking bagay, napakalaking bagay sa aming pangyayari ngayon. Dahil din dito, naramdaman namin na nakikita kami ni Leni Robredo para niya ang mga pangangailangan namin dinig niya. Ang daing namin, nagkaroon kami ng pag-asang matutupad ang aming pangarap. Maraming salamat po kay BP Leni. Salamat, Sotero Antinero. Rizal, duyan ka ng kabayanihan at sining. At sa dilim ng gabi, ang mga bituing tanglaw mo ay mga maliliit na rosas sa himpapawid. At sa iyong pagkising, liwanag at liwanag lang ang mananaig. Liwanag sa dilim. Ang iyong sarili, paghahawi ng ulap sa kalangitang huli. Kampanang yayanig sa bawat nilalang magigising ang lupang kulang sa dilim. Ikaw ang magsasabi, kaya mo to. Tulad ng santanglaw sa gitna ng bagyo. Sigaw mo sa hangin, tuminig at magsilbing liwanag. Liwanag sa dilim, harapin mo, magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Whoa, whoa, whoa. At sa paghamon mo sa agos ng ating kasaysayan, bumuking ka ng bagong daan. Oh, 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 kung maawit na kaya mo sa manalangin sa gitna ng mundo. Sigaw mo sa hangin, tuminig at magsilbing liwanag. Liwanag sa dilim, harapin mo, magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag. Sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag sa dilim. Harapin mo, magiting ang bagong awitin. Liwanag! Sigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag sa dilim. Harapin mo, magiting
ang susunod na presidente ng Pilipinas, Leni